13 turista hinuli ng otoridad matapos mabistong nagsinungaling upang makalusot sa border ng La Union. Sundan sa report. 13 turista mula sa National Capital Region ang hinuli ng otoridad sa La Union dahil sa umano'y paglabag sa travel protocol. Nakareceive kami ng information sa 2 hours sa borders natin na may mga ilang sasakyan na pumasok sa kanila na ang paalam nila pupunta sila ng Baguio. At ang pinakita nilang QR code is yung QR code ng Baguio City. Nagpunta sila dito sa Municipality of San Juan at sila ay nag-check-in dito sa isang hotel sa ating bayan. Itong palang grupong ito ay meron nang na-arrange na accommodation sa isang hotel dito sa San Juan at hindi nga sila nag-pass through sa La Union. Dapat papuntang Baguio pero hindi naman po sila nag-exit nga ng La Union. Wala ron ipakitang anumang dokumento ang mga nahuli. Ang mga nahuli natin ay may yung isa doon ay isang physician at yung isa po ay nagtatrabaho sa DOH. Sinampahan na ng kaso ang mga nahuli pero agad din nagpiyansa. Hindi hintay na lang ang pagdinig sa kaso. Irerekomenda rin daw ng otoridad ang posibleng suspension o revocation ng certificate to operate ng hotel na tumanggap sa mga turista. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amianan.